Mga ka-rides, so ito, kahit rain or shine po, tuloy ang ating pag-donate. Ganyan po, umuulan na, pero yung mga micro riders po, tuloy-tuloy po ang pag-donate nila. Andito po si Kuya Romulo, ang chairman of the board, ng Pamimigay chapter. Kasi sa team leader na si Kuya Jerry. Hinihintay po namin yung iba, kasi po, gawa ng wala pa sila. So kami po ngayon ay papunta po ng San Mateo Rizal. Beat up po namin sa Pure Gold. Update lang po namin kayo mamaya pag nandun na kami at kung saan ang venue ng aming pagbibigay ng mga kero. Habang naghihintay po sila na magpatila ng ulan. Hindi pila pa ba yung ulan? Nakaupo. Sabi niya, 7 to 7:30. Kahapon, 7 to, alis tayo mga 7 or 7:30, ganun siya eh. Hintayin mo hanggang 7:30. 7:30 na nga. Eh siya mabilis magpatakbo. Bilis ng takbo niya yun. Paano naman si Malin? Si JR? Oo. Siyempre, mas maganda na mag-ingat ka kaysa makatalit ka kaagad. Kaya hindi ka na makarating. Nagulot ka na, siguro ka sa Papa, para saan yan pag na-accident ka? Kararating lang po ng Pure Gold San Mateo. Ayun o, si Bo. Si Kuya Romulo. Ayun. Wala pa naman yung ibang kasama. Kami pa lang po nandito. So, usapan po is 8 p.m. pero mga 8:30 na po kami dumating. Oh, wala ka kayo kita. Ibang motor pa lang po nandito. Galing po ng bahali natin kanina. Dito po na tayo Pamimigay. Dito na po sila. Hinihintay lang po natin yung sakyan, yung kotse na may dala mga relief. Hindi po nga nagyano. Ayan po, papasok na po yung tatlong sasakyan. Ayan, tatlong sasakyan po. House to house na lang daw kasi medyo nagkakagulo sila. May kasama pa ako.